kung saan may teacher. Hi, ma'am. Si ma'am. Walang lagi. Di man lang gumagalaw yung buhok ko. Wala kang buhok, gago. Yeah, I wouldn't understand because you won't jump. Triumphant once again, we coming to win. We emerge from the rubble, still clutching the pen. Nothing can kill the brothers when they. Alrighty, it is I, Manong, Jireh, back at it again with a brand new vlog. You know how it is. You are the guys. Welcome to the Animal Kingdom, ladies and gentlemen. Subscribe for a free banana and facebook.com/Gplana boys. Alam niyo na yon. And ang gulo ng kasama ko ngayon. So today we have a vlog. Nag-shooting kami ngayon dito sa shrine. First vlog of 2019, ladies and gentlemen. And I'm here with you today with The Rock. Rick G. Hayop ka. Nasaan ka? Eto. Rick G, ano na? This is freaking G. And together! Wala pa lang ako lang mag-isa. Nalina ito nga siya eh. O sige, ito si Rick G kunwari. Sige na, alang-alang na lang sa Ako. And together, we are Gplana boys! Roll intro. So ngayon, kakatapos lang ng mga shooting. Ay, earset. Oh, sige, di ba nakita mo yan? Ano masasabi mo sa shooting na yan? Ha? Ayaw mo pa rin magpakita, hayop ka. Pangatlong vlog mo, Eh. pangatlong vlog na to nakasama ka, tapos ayaw mo pa rin magpakita. Kaya mo ba italon yan? Oo. Siya, talon ka? Can you not Talon. Talon. Ba't Talon. ako nakatalon dito? Go, man! What the fuck are you doing? Alright, he's stretching his nerves. Oh my god. Alright, and what the fuck? Are you twerking? And now he's swimming. What the fuck? Are you gonna dive or something? Alright. Still twerking and do this. The fuck? The fucking shit. Are you serious? And yeah. What the fuck? What the fuck? Are you raping nature? No, I am preparing myself my chakra. You won't understand. Yeah, I wouldn't understand because you won't jump. I'm gay! Bitch. I'm gay! Alrighty, andito kami sa HQ ng Gplana Boys and nakakatapos na namin ang shooting kagaya nga na sinabi ko. And siya po yung nagka-camera kanina. Pakita ka naman. Ayaw magpakita, nag-busy sa piano. And we have an unexpected visitor. Gplana Boys member. Subo niyo titi. His name's Gerald Monroe. Sup? Juan Iren, subscribe kayo sa YouTube ng 8Bullet. So yun nga guys, subscribe kayo sa YouTube channel ng Gplana Boys. Kasi with Gerald Monroe, mas magiging malibog po ang channel. Oh, ano pa ba? Siyempre, subscribe din kayo sa solo channel ko. O ilagay mo yung link sa description. Nasa link ngayon. Link in black. Tataka kayo, ang tagal nito nawala sa channel na to. Pero ba't lang siya nandito ngayon? Why are we still here? Just to suffer. Titignan natin yung clip. 1, 2, 3, go! Pero ba't lang siya nandito ngayon? Prem ba ako? Galing-galing mo sumubo.
Sana, ano ba gagawin natin ngayon? So, ayun nga po, meron akong hindi nyo alam. Tapos kung hindi pa kayo nakasubscribe sa channel ko, meron akong isang segment na kung saan it's called Gerald Monroe Talks, na kung saan I talk about different issues. And today, I'm going to make the birthday episode of my Gerald Monroe Talks. Tapos pa-featuring siya. Ang pag-uusapan po namin, abangan nyo na lang, panoorin nyo na lang kapag na-upload ko. Link and blast, siguro naman na-upload na niya ng time na to. Update mga Unggoy. Andito kami ngayon sa recording bar ng Gplana Boys. Ang baho pa rin ng ano. Yan eh. Naalala niyo to? Dun sa isang video nila. I don't want to hurt you, bro, but... Parang ba yun? Ba't niyo pa na binilit na putang? Trip kayo ba? Dali. Gawa kang skit. Commander to military base. Do you copy? Meron ng scope. Sapat ako na ba target? Sige. 1, 2, 3. I see the target. Nakikita ko na. So yun nga, ito yung ano namin, yung recording bar ng Gplana Boys. As you can see, ang gulo sobra. And iniwan ko muna si Gerald Monroe kasi may gagawin daw siya. Tsaka ewan ko ba, Uy! Gago ka? Ano ginagawa mo dyan? Ano yan, boy? Yung putang ina na to. Uy! Gago ka ba? Wala. Si Raulo ka. Alam mo ba kung saan ba ito? Paano mo nasabi? Pang recording area to. Hindi ito pang how you say cell area. This is not where you do those things. Manong. Ano? Ano naman nagre-record din naman sa casting couch na. Right, ladies and gentlemen, so kakatapos lang natin. Grabe ka. Yo, Gerald, can you show us some tricks? Ang baho. Tayo. Ito nga pala, Unggoy, happy birthday. Ako yung isa sa mga unang magbabati sa'yo, hype ka. Happy birthday ka. Happy birthday. Bukas. Hindi, mamaya. Ilang taon ka na? 18. Nakatabo na naman 18. Happy birthday Uy. Kahit pangit ka, mahal na mahal ka. Pinagtatawanan po niya, yung isa naming katabi dito na-feature na sa ilang vlogs itong batang to. Mga hindi po kami nag-review at magsisimula na kami ng summative. Kinakabahan ka ba, boy? Bibigyan ko sila ng ng life hacks kapag hindi kayo nakapag-review sa quiz. Siguraduhin niyo meron kayong earphones, tsaka meron kayong cellphone. Basahin niyo yung notes niyo. I-record niyo sa cellphone. Tapos ilagay niyo. Pagkalagay niyo, so ilagay niyo yung isang earbuds doon sa isang tenga hindi maririnig ng teacher. Tapos i-play niyo yung binabasa niyo. Dito po tayo ngayon. Nag-vlog po si Ma'am. Buti nga, may achievements eh. Ano yan? Wala! Lagyan mo ng sensor yung mukha niya para yung mga nasa Japanese porn. Sige. Ano yun? Wala. Alam mo yun nagbablog. Lagyan mo Ako pinag-tripan nyo. Nagbablog. So, ayun ko. Nandito tayo ngayon kasi may teacher. Hi, ma'am. Ayun, si ma'am. Si ma'am. Yan, si ma'am. Picture na ang bilog ko Hindi makita. Ayun, alagyan ko bilog. Sige, yan. Ayan. Tapos, ayun. Nandito tayo ngayon sa school. Kasama ko si Manong. Siya Bakit nga ba? May shooting mamaya. Ganito kasi, gagawa ako ng short film kasi walang kalaman-laman yung YouTube channel ko. Ngayon, gagawa ako ng short film. Siguro abangan nyo, lalabas ko yun mamaya. Pero siguro by that time, napapanood nyo na to, lalabas ko na yun. So, kung hindi nyo pa napapanood, lalagay na lang ni Manong yung Link in bio. Preso, dito, sisimulan na namin yung shooting namin, di ba? Nag-away po kami ni Jireh kanina.
Bakit daw? Nakakaba na siya. Bakit nga? Basta kasi... Sila pong dalawa gaganap doon sa short film na yan. Tapos ito magbibideo, itong malupit na Ako taga-shoot ng mga behind the scenes, mga kaibigan. So, Jasmine, do your best. Laban. Sophie, may tatanungin ako, what's the point? What's the point? Mga kaunggoy. Minimemorize mo niya yun, ano, yung mga linya niya sa short film na yan, so... Sige, huwag mo suotin yung shades na yan, masasapian ka ni Manong. Sample nga na intro ko. Sample. Tuloy mo. So ayun nagsisimula na kami mag-shooting para sa short film Keme. Nakikita niyo po, nagsiset na po kami. Nakikita niyo po mga kaibigan. And part of the vlog to, behind the scenes, BTS. Ayan. May clip po yung linya ko pero malupit. Okay class, choose your partner for this next activity. Hindi naman kasi maubos na po siya. Kasi nakikita mo, dahil magkakita lang sa wow, manugot sa'yo. Kaya dahil magkakita mo na So, alrighty, andito tayo ngayon and the time is 11:15 and meron tayong mga bisita ngayon. Ayan, nagpo-focus na. Basahin nyo yan? Ayan, may gagawin po kami Alak tutorials ngayon and huwag na natin patagalin pa. I-close na natin tong packing vlog na to and let's get on with the Alak tutorials. Alright? Lincoln Blah. Bagong linis yun. Hindi ata sa dumi. Pay-pay. Hindi naman kayo ko to. Pay-pay yun, Dok. Walang lagi. Hindi man lang magalaw yung buhok ko. Wala kang buhok, gago. Wala kang buhok, gago. Nasaan na yung buhok mo, boy? Wala na. Nangyari doon. Ano? Nagupit na. Nandito na sana yun. Boy. Ano? Gano'n ka lang kasi electric pa na natira dito? Air test. Ito yung nalang sa akin niya. Demo, number 3. Tignan mo. Naka number 3 ba? Ayan, naka number 3. Kita ba? Ayan, number 3. Gumagalaw yung plastic. Tingin, baka malakas ka ihip ko dyan. Air test. Number 1 lang. Look the difference. Number 1 lang mo. Number 1 na. Galaw, ito number 3. Number 3 na po yan. Pahigop. Number 2. Ayan. Tayo siya. Number 3. Number 3. Galaw, di ba? Patayin niyo yung pamaypay. Ay, bumipay ko dyan. Sa kuryente. Boy. Out of line electric pa ng pala. Esperado na. Boy, may improvement na ba? Meron na. Kitang inong niya. Siya? Oh, Linis na. good as new. Eh, magalaw na. Ay, nak na muna. Pwede na. Like, comment, share, subscribe, and Gplana boys! Head Gang Network! D-Guys! And we're signing out! DJ! Tutorials, boy. Sa mga gusto bang makanood ng iba pa ng video dyan, Tanginang Network. Tapos doon naman sa kabila, Gplana boys. Ito, hanapin nyo dito, iba na yung video. Ang banda. Search nyo lang. Gplana boys. Runner. Meron ka na runner.